Kesa naman daw yung brief na iniyo. Haluyo na. Warwalo na. Dahil pa mapigsaralida. Yan ang problema talaga. Pag tigpaparander ka talaga kang agom, yan ang problema. Dawa nung pagsuway mo. Masunod ka talaga. Ako iuraga na lang. Madali na akong dahil nalugod ako magbado. Dahil ako magsanli, tangal dahil maglaba. Iyo kayo na naglaba, ako na magbalnaw. What? Kaya ka mo ng mga lalaki dyan. Kapwa ko lalaki. Dahil ka mo magparapaander. Tadakulo na ang nagpapaander sa agam. Ha? Saro na si kula. What? Balnawang ko ini, oh. Sarong balnaw. Tanganing amparong kay ni puro talaga sabon. Oh, siyempre, sinabon mo nga ne. Ano amparong ka? Pipa daw na ininiagaw. Ah, pipa daw na. Aw, di ko lamang hindi daw ni Haon. Sarong balnaw, isampay ko na ne. Lalaki, maglaba? Ha? Isa, mapangyari. Bata maura kung sukuro katurog ko duman sa may balkon eh. What? O ta sinuriyawan na ka. Balnawan mo nga ya itaw, nalalabahan. Masunod ka nga yaw da eh. Sumunod ka nga ya. Tangaling di ka naman nga ya maharumal. Yugo-yugon mo ah. Nangiturog pa sana ko ki. Sarong minuto. Sobraho na da itong katipla. Ako madali niyang sumabukan sa kuyang pag-iisip talaga. Ini bako ng karaw-karaw talaga ini. What? Biyong-biyong ko sana ang dagit ko talaga. Basta ako nabo yung talagang grabing dagit na talaga. Sobrang surulwak na talaga. Ang dagit ko. Humiling ka kayo. Arayutan man na grabe. Dahil kung nga din naman kayo makalanog naman kiagawang. Pigkabilana na yung kainan maglaba, tayo ang babae. Lalaki pa, pagbalnawong kayo na eh. Grabe ng pastigyo. Ang pigiribo kayo na eh. Kaya mga babae nyo na eh. Kaya ikaw, umagum ka pa. Ha? Kapag arog man sa nakin ng buhay mo. Ha? Papagpalabawang ka kan mga linabada niyo, ha? Ano yung brief na niyo, okay? Sa'yo daw niyo. Gibunta daw na helmet. Ha? Iyo? Jesus, napangyari ni. Ako naman, gano'n naman makakalingaw na naman ako kambuhay ka. Imbis maray na nagkukuro katipla. Ha? Kesa naman daw yung brief na niyo. Haluyo na. Warwalo na. Dahil pa mapigsaralida. Jesus, napangyari. Dahil pangalit kita lamang nakakapangod to. Araw pa kayo ng sistema. Papagpamalawin kita. Mapangod to na sa balawan mo ngayon ito. Balawan mo. Masunod ka ba? Oh, to kapot-kapot na naman sa pangbagang. Huwag dahil ka naman nagsunod. Rala pa. Sikula. Yeah. Yun na. Balnawan ko na nitapa na. Saro sa nang balnaw. Jesus, ano pangyayari? Panong na talaga ako. Paano na ang pag-isip ko? Basta ako naburbatingaw naman talaga. Ibaratikal ko ang mga panong ini. Dahil nalugod magsarangli. Dahil nakalabakan. Makutari ko sa ako ni Gibong ko yung swimming pool. O, may swimming pool sa kula. Bala ka mo dyan ako mga kurkator habang nagkukunya dito.